Hello, what's up guys? Eman from Peso Smart PH here. Welcome sa panibagong video. So today, nag-unbox lang ako nung eyeglasses galing sa Peculiar. So, kunin ko lang. Ito na siya. So, saktong-sakto naman. Weird ang new ring light. Patayin nga muna natin. Yan. So ito, saktong-sakto naman siya sa akin. So, black yung kinuha ko. Meron din yung kapatid ko. Ganda naman yung build quality niya, no? Hindi siya parang flimsy and shit. So, ayan. Tapos, flexible yung parang, ano ba tawag dito? Arm? I'm not sure, but yeah. Flexible siya, so hindi siya parang kung medyo wide yung face mo or like ito, kung ano man to. Yung sa may mata mo. And hindi siya parang may papuputol or hindi ka mag-aalala na baka siya masira. Kaya solid naman, no? So, kaya ako binili to kasi pang ano siya, pang tawag dito, pang gaming kapag sobrang taas nung ano mo, nung screen time mo on the daily. Since as you all know, work from home ako, so lagi lang ako nakatutok. Pag kami work, nakatutok ako palagi sa monitor for like 7 hours to 9 hours. Pagka di nakapag-break and all that. And yun, medyo lately kasi parang buong December, medyo nagsuffer ako sa digital eye strain. So medyo sumasakit yung mata ko pagka talagang long periods of time nakatutok sa monitor. So, ayaw naman natin yan. So yeah, tinry ko tong product na to and nakita ko naman maraming magandang reviews. So, ililink ko na lang kayo sa Shopee kung saan ko binili itong product. So, interested din kayo. And if medyo sumasakit yung mata nyo pagka matagal kayong nasa monitor or like nasa cellphone or nasa tablet, yeah, I could try this out. Alright, unboxing muna tayo, no? May dumating na package galing sa Shopee. So, yung binili ko is yung eyeglasses galing sa Peculiar. So, ideal siyang gamitin for like gaming and like basta mataas yung ano mo, yung on-screen time mo. So, ito yung box. Okay. Actually, dalawa yung binili ko eh. So, ito pa yung isa.
Tingnan natin yung instructions. Get the blue light. Okay. Para nababasa nyo rin. So get the blue light torch, light on testing area, place lens on testing area while using torch. See how the area is not affected with our blue lens. Okay. Huh, cool. It's actually working, bruh. Nice. Ito na yung product. So, kung testingin natin. Maganda siya kasi flexible, no? Itong parang arms niya. So that's good. And tinry ko na rin naman, sakto siya sa akin. Papakita sa inyo mamaya. This is the peculiar 15969 square anti-radiation computer replaceable lens Eyewear. I believe local brand ito. Nakalagay dito, introducing safe shield and blue shield lens by Peculiar. So sabi ng ABS-CBN, ito yung best fashion accessory ng 2020. And then, meron din siyang awards galing sa Southeast Asia International Awards Most Trusted Computer Eyewear. And then sabi naman ni Grabe, Most Promising Online Brand. So yung kasama ng package is yung eyeglass or yung eyewear with a free protective case and microfiber wiper, harmful light tester, so you'll know said items pass their quality control. So Peculiar eyeglasses protect fully against harmful blue light while offering an attractive near clear look. Full protection eyeglass eyewear real color can also be used as a replaceable frame for your graded lens. So as I've said, yung kinuha ko is black yung color, so all black lang siya, and then syempre yung lens, then yung width niya is 142 millimeters. Then yung parang notch dun sa na allowance dun sa nose mo is around 15 millimeters. Then yung width nung mismong lens is nasa 65 millimeters. So as of this video's recording, naka-flash deal itong particular item na to. Currently yung price niya is 348 pesos. So free shipping naman siya kasi yung minimum order nila is 249 pesos. So medyo mas mahal ko pa siya nakuha no when I ordered, I believe back in January 3. So, around a week, no, bago dumating yung item. So far, so good naman, no? Wala naman akong complaints. Kahit ano, maganda yung build quality ng item. Yeah, all plastic yung frame. But, hindi naman siya issue. Okay, guys. Hello. So, hindi ko to na-test kanina, no? So, tinututo ko lang tong, anong to. Tong parang pointer na to. UV. Sa lens nung camera ng phone ko. So yeah, ito pala yung testing area. So hindi ako nagbabasa ng maayos. Kasi tinitingnan ko rin yung yung feed ng camera. So ayan. Okay na, wala yung focus niya. So ano pala to sa light? Sensitive siya sa light. So tingnan nyo. Pagka tinapat natin dyan ng matagal, kita nyo naman, no? So yan, nag-fade naman siya after a few moments. So ilang segundo lang. So, mangyayari niyan, di nawala na siya. Pagka tinapat natin ito dito, so parang shield na siya, no? Wala nangyayari. Okay? Kahit gaano pa natin katagal itapat. Diba? Wala. So, kung tanong nyo, ba't baligtad, no? Well, kasi ang hirap hawakan. Yun yung unang reason. Pero, yeah, testingin din natin. Kasi ito dapat yung ano, diba? Ito yung lens na nag-face sa mga devices natin. So, yeah, testingin din natin. Same lang naman kasi siya. So, either way, wala nangyayari. Diba? Walang nangyayari. So, effective talaga siya.
in short. So, testingin din natin yung kabila. Okay, parang pa-cover yung area niya. So, sabihin natin mga 15 to 20 seconds, almost 30 seconds. Pero kanina actually tinest ko na nang hindi ko video-videohan. Like almost a minute, wala talaga. Wala nangyayari. So yeah, bina-bounce back lang niya. Basically. Yung UV and shit. And blue light. So yeah, walang nangyari, no? Clear pa rin siya. Walang edit, walang daya. Then, ayan. Pag wala yung lens. Boom! Sunog ang mata. Holy shit. Game changer. So yeah, that concludes yung first impressions ko dito sa item na to. So yeah, kung interested naman kayong bumili nitong peculiar eyewear, lilink ko na lang yung item and yung website nila sa description sa baba. That's gonna be it for this video, guys. Sana nag-enjoy kayo. Thank you very much for watching. Huwag niyo kalimutan mag-like, i-share, and mag-subscribe sa channel ko. Stay safe out there. Always remember, be Peso smart. Show me.